Udah, udah. Mahal, jual mo. Sige, madam. Hindi siya lumuhod dito sa labas. Akala niya, buti lang kung yan ang nasa labas. Magandang umaga po sa lahat. Sa lahat po. Mamaya na po yung pagbabasbas pag po nababasbas ng inyong malasbas po. Ngayon ka lang lumabas? Madami, sikipan. Kasi sabi ni Father, dito sa parang nag-space lang sa gitna.